Ha? Are. Sabi daw. Kumbaga, bibig kape? Bukula? Panto kape pa gabi no kami sa ko. Hello, Gina. Kumain ka na? Yun na, kumain ka na. Yung si Rosie panin yung tao naka-video ka lang. Yung para lumong ko na dito. Ito ha, buwan mo na ito. Sabi na mga gabi yan. Kabili ka ba ba? Tulang ka. Asan
Sa'yo. Amurawan to. Amo baba. Kasing. Sa'yo. Amurawan to ay. Amurawan to. Ano mo yan? Nice pala dito. Nakalay balik. Kaya pala. Video gayon. Video lang. Nakakuha sa internet. Finance at kabilang mundo. Buong kabilang buhay.